What's up guys? So panibagong video na naman ang gigibunta ko niyan. So kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na and click the notification bell for more upcoming new videos ta. So ang gigibunta naman niyan is ma-troubleshoot kita kang laptop. Yan. No power issue ulit. So, iba ko niyan na ASUS na laptop. ASUS baka naman ASUS Marcep. Yan, so i-troubleshoot ta kung saan may problem ang laptop na ini, na ang issue nga is no power. So yun po nanta na ngunyan i-check ko na si charger kani is okay naman. So ngunyan i-power on ta gamit ang power button. So may siyang power, then nag-iilaw, then open ang screen. So yan, either sa log ang may problem kani. So continue lang ka magdalan ta para maaraman nindo kung anong problem kang laptop na ini. Yeah, so i-troubleshoot ta na ngunyan guys. Unan ta na. So yun, nabuksan ta na yung si top cover na keyboard. So ini ang laog, medyo mahelpog. So yan, isaro-saro ta na sa parting ini kung anong or saan may problema ang laptop. So tigsaksak ko na din ang charger, so siyang indicator lights na kung charging siya. Yun, so ngunyan may charging na. Ayan, kung nahihiling nindo. So ibig sabihin may charge na naglalaging voltahe. So hahanapon ta kung sa hindi kita na dahil nag-on ang laptop.
Yon guys, so perfect. Nakuha ta na ang problema. Na-open ta na. So nahiling maning doon nag-open na. Yun. Oh. So simple hon lang. Yun, so na find out na kung saan may problem ang laptop na ini. Digdi sa may power button switch. So ayan. So si mga mapa-service dyan na mapaayos ng laptop, computer, printer, CCTV man. Yan. So i-contact na lang nindo ko, i-message nindo ko sa Facebook. Yan, sa baba ang link sa description box or sa comment section. Mag-comment na lang kamo. So yun. Thank you sa pagdalan kaning video na ini. So don't forget, so like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell for more upcoming new videos ta. So, thank you, and salamat sa mga bago tang subscriber. Good vibes lang tayo guys, good vibes. Bye bye.